Ano nangyari sa cam? Ayan.
Sabi nga, huwag lang sakay ng sakay. Dapat marunong din maglinis. Yeah. Rusi lang to guys. Service ko lang nung nagtatrabaho. May 4 years na ito, mag 5 years na. 5 years na ata. Ang monthly ko lang dito, 1,300. Grabe, ang puti. Ah, yung itsura ko.
Mamaya natin ulit banlawan. Pag na. Tapos ng laba-laba. Labarami. Labango. Mamaya natin ulit banlawan. Ang pinambabanlaw ko lang, yung pinagbabanlawan ko para hindi kasi sayang yung tubig.
Ako ng ano doon, mo ba? Isang soft drinks yung mga kain. At isang biskuit at isang ang sukatan niya yung maliit na baso. Para maganda ang hati. Tangay, nag-soft drink sa amin.
Okay, banlawan na natin ulit ang ating motor. Okay lang maging 4. 4 ba yan? Oh. Then I have a tricycle. Look like I'm poor. Agustin. Agustinira. Oh, I have a tricycle. And then I have a motor. Not only one motor, 2. And I have a own house. I'm not rented. And the size of our house is 60 square meter. I'm just a simple living. Not feeling rich. But I have my own house. I have a vehicle.
Kahit isang coke lang, yung malaki.